Kung nandiyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Alright mga kabisyo, Philippine Standard Time, it is now 29 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Ay, gabi na pala, no? 6:30 na. So mga kabisyo, ingat po tayo sa pag-uwi. Sa lahat po ng mga kabisyo po natin, syempre kayo pa rin po nakatutok dito sa programang EDSA. Kaya nga po nagsinasabi ko sa inyo mga kabisyo, medyo mellow tayo ng konti ngayon dahil nga po kakapasok lang ng nasa Holy Week na po tayo, nasa Semana Santa na tayo. At kahapon nga po is ang paggunita ng Palm Sunday, ang palaspas, ika nga. Ito yung time na kung saan sinalubong ng mga tao ang ating Panginoong Hesukristo na nakasakay sa donkey at winaway-gayway nilang kanilang palaspas. At gaya nga ng naikwento ko kanina sa mga nanood sa atin sa Facebook Live, sabi ko during that time umiiyak si Lord, si Jesus Christ. Alam niyo kung bakit? Hindi dahil sa tears of joy. It's because of sadness. Sadness in the sense, mga kabisyo, dahil yung mga taong sumalubong sa kanya na tuwang-tuwa, na sumisigaw na, Hosanna! Diba? Ito din po yung mga taong nag-request na siya po ay ipako sa krus. Ito din po yung the same people na sinigawan siya, kinutya siya, pinagtawanan siya. Same people na nandura po sa kanya. Kaya napakasakit po yun para kay Jesus Christ. But anyway, mga kabisyo, as I promised to you na, susubukan nating ibigay sa inyo ang 7 last word of Jesus. Kanina, binigay na natin yung first word niya. Ito po yung pangalawang word na binanggit po ni Jesus Christ nung ipinako na siya sa krus. Ito po yung sinabi niya from mula po sa Lucas 23 talatang 43. Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Ito po yung binanggit niya matapos yung isang kriminal na naipako din sa krus. 'Di ba? Na sabi niya na isama sa kanyang paraiso. Dito lamang po mga kabisyo, the message of this word is pinapakita po yung assurance ng ating Panginoong Hesukristo na once na nagrepent ka, once na lumapit ka sa Kanya, merong assurance ng kaligtasan. Yan po ang mensahe ng kaya niya binitawan yung salita na sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. So, nasa sa iyo po yan, kabisyo, kung humingi ka ng tawad sa ating Panginoon, repent for what you have done sa mga kasalanan mo, merong assurance pag lumapit ka sa Kanya. Then, the third word is yung ginamit po ay mula naman po sa Juan 19, 26 hanggang 27. Sinabi niya na, ginang narito ang iyong anak. At sinabi niya rin sa alagad niya, narito ang inyong ina. So, maraming nagsasabi, ano bang ibig sabihin nun? So, ibig sabihin po nun na nagpapakita lang po na worried po si Jesus Christ sa kanyang nanay na si Mary. Dahil during that time, nung ipinako siya, wala po yung mga kapatid niya, yung mga half-brother niya. So, sinong mag-aalaga ngayon sa nanay niya? Kaya nag-worry po siya sa nanay niya, kaya itinagubili niya po sa kanyang alagad. Kaya kung maano po natin sa Bible verse, sabi niya, nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad na sa tabi nito, sinabi niya, ginang, narito ang iyong anak. At sinabi niya sa alagad niya, narito ang iyong ina. Mula noon, pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay ang ina ni Jesus. So yun po yung worry po ni Jesus Christ sa kanyang ina. So ikaw ngayon, kung medyo hindi kayo pagkakaunawaan ng iyong ina, marahil this is not a coincidence na narinig mo yung programang EDSA na nabanggit ko ito, na napakinggan mo na kung ang ating Panginoon ngayon nag-worry sa kanyang ina, ikaw pa kaya na tao? So it's about time, text mo si mami mo kung sumama ang loob niya. Message mo yung nanay mo na matagal mo na hindi nakausap.
at sabihin mo na mahal mo siya. Na dahil sa buhay niya, nandito ka sa mundong ibabaw. Oras po natin mga kabisyo, we got 6:34. Dito pa rin po, tuloy-tuloy pa rin tayo sa programang EDSA. Basic na basic dahil Holy Week. Mabait tayo ngayon, ha? Magandang gabi, Metro Manila! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!